Papila ka ni Magkan man. Dagan bitaw? 100 po na eh. Saka kuan ba? Saka... Dagan suod niya, puro mo po sa'yo. Siguro. Naman. Ha? Bagaan na ginali mo? Ha? Sumbang na nga ako matututod. Salam? Sumbay mo siguro. Bahaw yung sumba. Iskat. Hindi mo dahil na.
Magbingo ba kunot ta? Yun. Murandi. Oh. Oh, magbingo me. Kailan ito? Nangaon kami. Kailan ito? Ang patasan na Ay, te, magbingo, no? Alright, before I proceed to my next song, ako sa rin i-shout out ang ako Bingo may karon, magbingo. sa kabarangay. Shout out the Ivulaches family. What ko kahibaw? What ko kahibaw ko sa itong kapilito na karoon ni Magdalene kung di mo donis. Basta mga Pulaches sila from Liberty, Ilocos Norte. So thank you so much for spending your Saturday evening here at Batobay Mall. Dali, magbingo ta. Kita ra ko mo diha. Kuya. Pagi mga hap. Nanangtan mo gini. Ihe. Dali aro mga pildi ta. Oy, muling ko rin, boss. Wa. To the rain, waiting for my favorite songs. When they play, I sing along. It made me smile. Those music happy times, and not so long ago. Now I wonder where they gone. But they're back again, just like a long lost friend. All the songs I love so well, every shine, every rose, they shine.
It's yesterday once more. Nabusog na may. Bye-bye. Thank you for watching. Hey, check this out. Yung lang sa nato ng ano, pusok naman ko eh. Ha? Ang tao na monsa. Ha? At pusok batoy balik. Bye-bye. Thank you for watching.